Shout out 7 million people. Six million people in the house. We're gonna shout out. One million people making a shout out. Yeah, they press ulit na nagawa ng quarter na sa nakakaalis. Yeah, kasi ulit number one supporter. Right? May number one supporter na sa isang na sa kanya kilala sa ulit isang supporters kay Kirby na siya kalay. Kirby. Lucy Warren. Ano daw? Kirby na gina-post ulit. Galive sila. Saan sikat na sila sikat na ulit. Kaya nga, sila sa hotel, hindi na siya, yung collect. Hindi, wala siya namang binareplyan para talik man siya eh. Mamit ko ng talik siya. Subong kayaw eh. Hindi ako na-deserve na baluan ako. Wala akong nakita yung work. Wala akong na-appreciate ang effort. Yung gahunas. Muna yung mga book. Vlogger? Oo. TikToker. Para sa ako, naiintindihan ko man saan may
ako matulog ng kanila. Kasi, minsan ako lang mag-effort para makilala ng tao na ako nag-promise yung pamilya nga hindi ko pagkalimpa ng mga kasi nga wala ka din replyan wala na sa mga hotel. Ah, ululukod sila dila. Di ba si busy lang si Pero Colette? lain nga mo, sana sila ng hotel pero hindi sila same. Kasi wala siya nakita ni Colette. Hindi. Ako nga gani, nasa Facebook, ganyan ko rin. Wala naman yung sinin sa hotel. Pamilya na yung sinin ang sinin. Kasi si Colette, wala pa na sayaan ng mga editor, wala pa na siya mag-operate ng iyang social media account. Yaw-yaw siya. Ang mga-quick ng mga iba ng basang lang. Kung mahal na sininin mo, hindi naman support ko ulit. Hindi naman ako support ko ulit. Kanya-kanya sila hinain. Para sa akong tanik man, kung nasunggod siya, tanik, i-settle na ng privately. Ano ikantuan niya si Colette dito? Ay, pwede niya na palapitan. Oo. Ang naman hindi na tayo na mag-post. Kaya mag-post lang support ko. Wala pa na-adjust. Ha? Wala pa na-adjust. Hindi pa Kung sabi na ko mo kayong balik ulit, kung sinama mo ng pangit yung mga malala, sorry, magulang ko sa kapag, magulang ko sa post, kaya hindi sa ako, wala ka adjust ang pangita, ako ito, wala ka nakaano, dugangan, mga video sa nagbuya, may trail, na anong, lagi na agya, para sa iyo ng view, ayan, nasa X yun ang hindi na yung view. Tapos, imbis mo support siya, dugangan sila sa fashion, Amo ginaiyakin na lang mas ano na sa Colette na overcome niya na kaya mo bago pa lang siya nadaan. Why pa na isang may nag-operate sa iya social media account kung amo na bla. TBC pa siya so kung kita gani nga diri lang dita halos maka-attender sa social media nga account naton ng mga ano da ay may ginabisihan ka man hindi siya siya pang artista damo na sa iya offer mga ano pa. Halos di gani na sa makatulog. Lucy Warren, nag-live shout out. Quad phone press conference na lang. Two million people may live shout out.
Nagaraja Samara, my love shout out. Thank you so much. I will give you a moderator jacket. Wait. There you go. Thank you so much. Please drop your channel link so that we can pin it up there.